baik basi nga nagpalayngat, di ngamin nadaji di hospitalen. Ti bagada di malanduan kunada, yung di nabaybayan dami ngamin, ta pandami sigod binungunin, di sinemento damit ten. Di kuan, makaduming ko data nga, observation kunada di. Di kuan, kinita da, makaduming ko, kinita da. Dito katanda da di panakabungon na. Nagnunugmet ten, di saka kon. Di kuan, in kuame doktore nga, direktyo JNT operating room. So nga pinukulan dagon. Eta perma. Eta so pinukulan dan. So dahil jalatan di pa nagpapaimbag ko, mahal nga 3 nga bulan di pa nagpapaimbag ko di hospital. So dahil ti nakadisgrasya ti gaputi nakapukulak. Kaputa deje panakakuha ko naklungkulatan nga napaputa din ta nya sumil remedyo nan tanong ngamin baka no madadda nga kwatag pangato deje baka mateta no pangato deje baka supay din pakataya ko so nga inaklungkulatan na deje panakapukul ko. Dito sitwasyon ko dito entre makuha meteng nga masaray meteng nga gubra-ubran ta nasanay ako na saka ko nga kuan trabahon. So nga nasanay ko dito saka ko nga netuyen saka nga netuyen nga artificial naisanay ko nga so nga trabaho latata nya ro so met pangalan di basi-basi nga pangalan di pagbiag. Nakuha ko nasanay ako sila no daji ngamin ko kay ko penga da trabaho ko ta nasisya pa ta daji ko ta ma-exercise ko di bagbagik daji ngamin da sakit ko nga ko pan stroke ko ti kay ko pekedi nga dalata trabaho nga naldawen ta ma-exercise ko di bagbagi nasanaya ko nano da wanti trabaho entre madipa ti na ko nga nanto nga kuan so nga sapsapuli ti trabaho ta isanay ko nga ro den ti ag vulcanize kada ag treman ti motor. Kita taong kuan makakita sa sadek talaga kasta ti ko panagbiag so ngano dami kuhayo nga kas pangarega na dami to sa hananayan di bagbagiyo kumararaw kila ti apo ta so ti mang tarabay kada tayo. Dagiti nasayat ti panagpuspuso na nga mang buy-buya kanya no dami may tulong yun na kay akseptare ko nga si papuson no danto tao nga mang tulong kanya no nya dili may tulong yun kanya kon yamanak law na yan no matulungan dak tadabi sakit ko kamin pa
nga dati no ti Malemen, may dati kiti babarkada ti papari, nalalang dami, sharing ti pambay amin, ti kanya-kanyang kwan, sharing na ti no may busan, may bus din namin, pala, gana kami ti, rabrabi, gana alas 12 trabi, nga agistorya, ginom, naragsaat, siyempre, naragsa nga ron, pari kada, papari, may da, sarungkaran ko, siya numalpas, no, ipatrabaho, da numalpas, diyan, tiwan, inumin, gana ti alas 12 trabi. Kaya ko pagkati ko kaya ko pwede tatrawat na siyempre may exercise di ba karot ano ko na karot ano may liliwag dati ko na iti saksakitin may liliwag ti pamparulo mo no da parulo ng sakit mo kaya nakarkaro pa niya jay so nga ko kaya ko dati ano magkuha dati parulo ko maliliwag ko di parang trabaho